Ang double standard. May PMA na, may kadest standard pa. Palimit, magkasalungat, nakakalito, hindi mo malaman kung alin susundin. gusto niyo masubaybayan ang mga istorya ng sundalo ng bayan, paki-click ang like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell. Mga katropa. Ngayon, gagawa na naman tayo ng reaction video. At dito sa video na to, ikukuwento ko sa inyo yung isang movie tungkol sa mga kadete. At may pamahagi ko na rin sa inyo kung realistic ba ito may mapupulot ba tayo ng mga lessons dito at may kumpara ko ba ito sa tunay na buhay sa amin na bilang nasa militar at bilang isang graduate sa Philippine Military Academy. Ang title nito ay Kadete, ginawa noong taong 1979. Tara, panoorin natin. Grade 1 pa lang ako nito. Kaya hindi ko to napanood. Walang TV doon sa amin. Ha? Noong bata pa ako, walang TV sa amin. Ang sine ay eh, sa di Europa, pwedeng manood sa di Europa. So hindi nakarating sa amin to. Hindi pa uso yung TV sa bukid noon. Uh, during the time uh, doon sa aming barangay. Sir, can I bilia request permission to talk as father and son, sir? So ito ay kwento ng mag-ama. Ang isa ay Uh, isang general na superintendent sa Philippine Military Academy at ang kanyang anak ay pumasok, uh, sinundan ang kanyang apak bilang kadete ng PMA. So plebo siya at uh, siya ay gustong kipag-usap sa kanyang tatay. So superintendent, gustong kausapin. It happened, ha? Huh? Before, no? Sa totoong buhay, nang nangyayari talaga yan na mayroong uh, patago na ipinatatawag yung kanilang mga anak, no? At ito, opisina na setting, na medyo wala akong narinig. Dahil uh, kung ginagawa yon pasikreto na ginagawa ng tatay yon dahil siyempre ma-endorse o maging masama ang implikasyon nun sa kanyang anak kung malaman na pinapapunta niya doon para may special treatment o ang tawag doon, anak ng Diyos. Pag ikaw ay anak ng general, ang tawag sa'yo, anak ng Diyos. At medyo hindi maganda pagbalik mo sa barracks kung ikaw ay plebo at kilalang kilala ka na anak ng Diyos at may special treatment. Lalo na during that time na uso pa yung hazing. Mm -hmm. Permission granted. Come in. Yung pagsuot ng uniforme, yung dialogue, uh, may, uh, may katotohanan yung dialogue, medyo realistic. Okay? So, sige. Uh, yung suot ng uniforme, Okay kailang yung kanyang gupit uh, para sa isang plebo medyo mababa yung gupit niya dapat matas ang plebo dito lang dadakutin yung dito mo yung batong dito dito dapat walang lalabas na buhok diyan sa case niya mahaba para siyang recognize para siyang yearling so hindi ako agree na ganyan ang buhok lalo na sa 1979 no ang uh, mga plebo dito plebo ito ng mga PMA class of 1983 okay Uh Please. -huh. What, what is it? I want to resign, Dad. Uh -huh. You want to resign? May I know what's your problem? Uh -huh. Ako uh walang problema. Uh -huh. Kaya itong academy meron. Wala na uh -huh. akong interest. Ayoko na magpatuloy. Nalo moral, moral na. dating na wala ng interest. Na walang dahilan. Na. Uh -huh. Gusto ko mag-dilig. Believe ako dito sa artista na to. Um, of, course, both of them. Lalo na itong ano, itong si General hindi ko kilala si nito. Ha? Mahusay, yung napoproject niya, yung kanyang role bilang isang military man, isang general, yung the way he talks, and yung mannerism, medyo kopyang-kopya niya. Mahusay na artista to. Ah, hanapin ko to sa mga generals ngayon. Hindi yung good-good ng general diyan, general na, eh, tipong 80 years old na, yung mga pinapakita natin yung general. Ito yung example. Sa ito ako, sa system, sa inyo, sa lahat. Isa-isa. Huh? Bakit sa system? Ang standard. May PMA na, may kada standard pa. PMA ni, standard? Standard. Nakakalito, hindi mo malamang kung alin susundin. Mm -hmm. ng pag-aabuso, you're a squealer. A crybaby. Tago mo sa dibdib mo, para ka nagpabaya sa isang bagay na mali. So yung nireklamo niya, ay sinasabi niyang uh, parang contradicting na uh, system, dahil sa PMA ay sinasabi na Bawal naman nang hising, nakasulat. Pero doon sa loob, merong bugbogan. Ha? During that time, ha? I'm not saying now, um, recently nga, di ba, nagkaroon ng uh, uh, isang uh, skandal uh, nung may napatay uh, na kadete noong taong 2019 or 2018 ba yun? At uh, nagkakandara pa lahat kung paano i-resolve ba yung naturang problema. Ngayon, wala na, medyo na control na. So siniseparate yung mga plebo at uh, yung kanang mga seniors, no? Uh, may tinatawag na segregation. Uh, mga interventions, no? Kung paano mabago uh, yung ano na yon, yung approaches sa uh, uh, leadership development na dinadaan sa uh, alam 'yon binubugbog para sumunod. Which is wrong, ha? Mali yon. So, ito yung kanyang nareklamo. Yung squealer, ibig sabihin, kung binugbog ka, kapag magsumbong ka, e eh, squealer, parang wala kang, sabi natin, walang bayag. O parang uh, na, na, wala kang prestige, ang ibig sabihin. Pag squealer ka doon, wala kang prestige. Ang ganun ang ibig sabihin na uh, dyan. Uh, so may rule, no twacing, pero pag magsumbong ka, squealer. O kadet, among, among, nakadet yun. May code of silence. Huwag uh, kang mag-squeal. konti Kunti lang yan. Hindi, kung hindi ka naman pinapatay, huwag kang mag-squeal. Huwag kang mag-ano. Kasi Um, we have to endure all those hardships together. May squad mates ako, blah, blah, blah. We have to endure it together. Parang yun yung uh, uh, itinuturo, uh, indoctrination, na uh, hindi yung magsumbong ka kaagad. Parang crybaby ka, wala ka na doon. Hindi ka sibilyan. Wala ka na doon sa tahanan mo. So, yan yung sinasumbong niya. It's as good as being dishonest to yourself and huh? breaking the honor system. And so, the whole setup. May Yung position, yung argument niya ngayon, na... Uh, parang nag-violate ka sa honor system kung hindi mo sinabi ang totoo, nabugbog ka naman talaga. Ngayon, for the record, I was there no about uh, a few months back. I uh, tinanong ko don sa senior tactical officer, yung aking junior, na ang policy don ngayon. Pag tinanong ka, nahis ka ba hindi, pag hindi ka mag-ano, hindi ka magsabi, ma-report ka sa honor system, lying ka. Pwedeng ikaw ang matanggal okay at mapatunayan na talagang tunay kang nahis pati yung yung mga senior mananagot at uh, talagang hindi pinapatawad 1979 kung sino man ang gumawa nito parang mayroon kang mayroon kang prediction on what will happen to the academy in the future and i think uh, isang critical thinker yung gumawa nito mayroon siyang ano na da parang ini-influence niya dapat ganito ang mangyari nilagay niya sa dialogue galing yung gumawa ng script nito ha? Uh, Bilibo ko sa'yo. I hope uh, you are still alive. Uh, I think we should talk. Ha? Kung sino yung scriptwriter nito, nito uh, nitong movie na kadete. Uh, I, I, will find out kung sino ana uh, kung buhay pa to and I, I think uh, I should talk with him. It's confusing confusing, Johan. Huh? Well, listen, young man. Wala <laughs> sa system ang mali. Wala sa iyo. Umasok ka dito sa <laughs> academy para hubugin sa kilos, ugali at isip militar. Pero naghahanap ka ng mga kalayaan ng isang sibilyan. <laughs> A A disco joint? Pero dad, just... sa traditional na military thinking nung araw parang obey first before you complain wala kang karapatang magbigay ng suggestion ang senior ay laging tama meron dati nabutan ko pa yan nung ako ay plebo nakikita ko doon sa pintuan the tactical officer is always right when he is wrong then refer to the first uh, rule so parang gano eh Siya na lang parang tama ano yun Infalli principle of infallibility hindi never magkakamali Ganun ba yun hindi, i i i i don't agree na uh, uh, ganun dapat ang ipapasunod natin sa pag ganon ang pagmold ng leaders at itong ipinakita ng tatay dito sumunod ka pumasok ka dito eh sumunod ka sa lahat do not question alam mo yung ganaan? So parang yun ang sabi niya. Sa loob, oh. ng dalawampung taong kayo nagsilaki. Hmm. Kayo ay nagsitandang mga spoiled brats. Spoiled brats. Sa bawat batas ng inyong mga magulang, wala parang. kayong panlaban kung hindi emotional blackmail. Huh? Magbawala mo ng ganito, hindi kakain. Hikpitan mo ng ganon, hindi papasok. So yung nakikita ko dito ay ang... Uh, military culture, yung form of discipline ay dinadala ng, ng tatay doon sa kaniyang bahay. Yung how he treats his soldier, like ganito dapat, pag utos o question, pag ganitong time dapat kain na kayo, kumain na kayo, parang sundalo. Kasi kami kapag sinabing 6 o'clock, 12 o'clock, 6 o'clock ng gabi, kain. Iyon talagang nasusunod. So, parang dinadala niya yon doon sa kaniyang bahay. Ah, yung military discipline na nasa kaniyang mundo sa military dinadala niya. Oh, parang yun ang sinisingil sa anak niya. Kaya hindi sila magkakaintindihan. Pagbigyan mo dumalo sa party ng alas 11, si, uuwi na umaga. Higitan mo para sa ano? Tatanungin ka. Bakit? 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 <laughs> Pag ikaw ay nagtapos na dito, naging opisyal, napadala sa labanan, uh -huh. pwede bang bawat bawal ay itatanong mo kung bakit bawat utos tatangin mo bakit? Bawat batas. Ang totoo, pag may task, may purpose. Yun yung bakit actually doon. If you are given a task, may purpose. <laughs> okay. Oo. I disagree with you, General. Ha? Oo. Dapat may why. Gagawin mo to, you attack this, uh, this hill, capture it, ang may purpose yun, yung bakit in order to oh, in order to facilitate the advance of supporting effort one parang ganon so something's uh, something strong siya sabi pero actually yung sinasabi niya may katotohanan yung dialogue na yan ha mayroong ganyan na mindset I'm no, not question sumunod ka lang kihingan mo ng paliwanag kung bakit in the army you are taught to obey without question mm ngayon -hmm, na lang ang sinasabi time is of the essence <laughs> time is of the essence but there are exceptions um, sa gitna ng bakbakan ay hindi ka na magtanong pag sinabing maneuver right, uh, bakit sir? Bakit maneuver right? Hindi. Hindi ka na magtatanong. Totoo yung sinabi niya, mayroong exception yon Dahil kapag itatanong mo pa, eh baka nirat-rat na kayo, patay na kayo. Ha? Ah? At uh, for that purpose, para hindi ka na magtanong, training kayo. May tinatawag na training, may drills. At parang uh, precision na yung movement niyo as bodies, as squads, as platoons. Na pag sinabing, fire team A, maneuver right. Kayo lahat, ang magdadala doon ay si fire team A leader, si team lead leader. Yun ang magdadala. Ano yung ka na magkukwestiyon? Alam mo, sino mga kasama mo? Pag may tinamaan doon, alam mo, sino ang tutulungan mo? Aid and leader team. Alam mo na kagad, ah, ito yung kabadi ko sa aid and leader team. So no question do you will not question that is your job. Iyan yan ang ibig sabihin. Pero yung parang uh, blanket authority, wag ka nang mag-question, mali yun. One minute delay. Dahil hmm. akong mali o tama ang sa In a way, in a way, he is right, ha? Ah? Dahil 'yun na, di drill kayo para wala ng question. Ah, nagdi-drill kayo. Maneuver right, left. Pag sinabing break contact, alam na kagad sino ang mag-suppress, sino ang atras, at sino ang mag-provide ng support by fire bago maka-atras yung isa. O yun yun. Wala ka ng question doon. Bakit? Nag-drill na kayo. Nag-drill na kayo, anong gagawin? Hmm. Maybe even lose the war. Kailan pa kayo tuturo ang sumunod sa mga utos ng walang tanong-tanong? Without questioning. Yun yung sinasabi niya. Ina-apply niya sa kanyang anak kapag kayo ay nasa na. Pero sinasabi ko ha, talagang mayroong ganyan and merong mga opisyal na gusto ganyan. No questions asked, sunod ka lang. Ay that's bullshit. Ha? Dapat merong critical thinking, ha? Lahat ay mag-iisip, no? So, sa mga sa planning, involve lahat. Meron kaming military decision making process. Bawat staff ay may contribution doon. Mayroong kunwaring enemy, mayroong Uh, friendly process kunwari, and then i-brainstorm. So, ibig sabihin, pinag-iisipan. Hindi yung sasabihin lang ng commander, oh, ito, attack, punta ka doon, lakay punta doon. Tapos, punta na kayo, wala nang question. Akit na kayo sa bundok, walang plano-plano. ay -plano, eh. that's bullshit. Hindi pwede yun. Ang bawat isang utos, bago dumating tayo, ay binuuna muna ng mga legit na nakatataas. Mga eksperto sa digma. Uh -huh. So, ang ibig niya sabihin, bago nakarating yung plano down sa baba, eh, pinag isipan na sa taas. Pero uh, sa mission planning na ginagawa ng say mga senior non-commission officers, mga officers at saka ng battle staff, totoo 'yon yung sinabi niya. But every task, yung details noon, merong tinatawag na mission briefing. It should be understood by every element. It should be understood by every soldier. Hindi pwedeng warm body lang doon. hindi na alam bakit tayo naglalakad dito sa bundok na to? Bakit kailangan sa gabi? Bakit kailangan e, e i-memorize natin yung rally points? Anong bakit? Yun, yun. Uh, in a way, half-truth yung sinasabi ni General. But I, I like the dialogue because it reflected the realities. During the time, and even some of the guys until today, e, ganyan ang pag-iisip. Kung ito'y mali, hindi na problema ng mga tumupad ang pananagutan na nandun? Sa court martial. At gayon, gusto mong baguhin Hindi pa naman diretsa sa court martial. Meron pa naman tinatawag na Article of War 105, yung power ng isang commanding officer na mag-meet out ng mga punishment sa level niya. Hindi ka agad court martial. Ah, uh, medyo may hindi realistic yung sinabi doon. Hindi naman lahat ng panahon. Pag medyo serious o grave offenses, iwan yung court martial mo. For example, tumakbo sa gira tumakbo ayon ng ano, nung takot na. Oo, iniwan na yung mga kasama, eh, court martial nga naman. O kaya gross dose, of disobedience to legal orders. Court martial abutin mo. Sister, tayo nangihirapan ka. Paano Tumapan. mo haharapin ang hirap sa gubat? Sa gira? <laughs> <laughs> Sinisigawan <ba> ng tatay? Pwede ka, dad. Dahil ba sa pinalawanan <laughs> niyo? 1979 ba? Bakit? picture ni Imelda yung andyan. Aha, bakit hindi picture ni Marcos? I, I don't know. But bakit pati si, si First Lady nilalagay dyan? Ha, wala, man, wala akong nakikita sa mga panahon ngayon na picture of First Lady. Siguro ito sa practice during that time. Ilulong rin ko na. Binigyan niyo nga ako ng permiso para ko bilang anak. Pero ang paraan superior para hindi, ama. Oh, see? Yun yung punto ko kanina. Uh, tinitreat niya yung anak niya bilang isang junior, eh, ang paalam niya, makipag-usap siya bilang tatay, di ba? Mag-ama sila. Very good. Very good yung gumawa ng script na to. Saludo ako sa iyo, ha? Sa totoo lang. Bihira akong, eh, kung tipong ngayon to, tapos may teaser, ganyan, ay eh, panoorin ko talaga. Tatapusin ko talaga tong movie na to. Kasi, realistic at makarelate ako. Hindi yung patsamba ng mga script na, hmm, mo. So, basta lang, ha? pang alam mo yan? hindi ano pang ko kantu lang mga banat nila eh hmm. okay. malabo pa ba sa aking paliwanag maliwanag na okay tama lang na turuan niyo kami ng disiplina hmm? pero dapat ba kami sumunod dahil kami takot that's right Pero dapat, dapat kami sumunod dahil kami kumbinsido tumpak yan ha ah? ganyan dapat nga tayo ngayon isipin mo na isip na nila ito noon pa 1979 kaya bilib ako sumuhan ito hindi dapat na idinadaan sa takot yung uh, pagsunod ng orders. Kundi, pinapaintindi mo sa mga tao na gagawin natin ito kasi ganito yon. Hindi dahil uh, gamitan mo ng ranggo, kasi sumunod ka. Uh, yun na nga, leadership is not about rank and position. It is about influence. I agree with your goal. Pero oh, ang wow, masyado ng lumadad. <laughs> mula pa yata na itinayo itong academy, ganito yes. na, na dito. Eh. Uh, 1979 na. Uh, Maybe something I is agree, ag agree with you, sir. son. Eh uh sa simbahan nga nun eh, kasalanan ng bird control. Aha. Mortal sin. Yes. Ang inyong sinisiyar mo pa. Only dogmas change in religion, but not the basic things. Iisaan Diyos ang pungutos, masama ang pumatay, magnarap makiapit. The same is true with the -huh. army. Armas lamang ang nagbabago, but not the strategies, not the order of command. I disagree. Hindi uh, raw nagbabago yung mga strategy nagbabago ang strategy. Strategy means the use of armed forces for the purpose of war. At iba't iba, depende sa uh, environment, sa so operating environment, depende sa uh, structure ng ating armed forces, depende sa ating ekonomiya, kung ano ang magiging strategy na gawin natin. Uh, more on negotiation ba tayo? More on diplomacy ba tayo? while we build our capabilities, something like that. Ha? Ah, yung strategy natin ay magdepende yan. Hindi sabi niya, hindi nagbabago strategy, nagbabago. Uh, ah, medyo civilian yung <laughs> gumawa nitong dialogue. Kaya hindi niya ma, ma relate yung tunay. What is strategy? What is tactics? Ngayon, kung wala ka ng gustong maliwanagan tungkol sa system, ano naman itong sinasabi ng reklamo tungkol sa iyo naman? <laughs> sa father na. Oh. Pinagisintay mo ako.

absentee father, uh, almost every soldier na mga tatay ay nakaka So, it is a challenge how to lead your soldiers out there in the field, in the military, and also at the same time, how to lead your family. Malayo ka. How, paano gagawin yan? How, how do you balance uh, family time and, and your time with the military? And how do you maintain your communication with your sons, your wife? Ganon yun. Kasi ang iba, masyadong na-focus yung time nila sa serbisyo focus ang time nila sa mga sundalo, paano ma-accomplish ang mission para yung ranggo, magawa na yung ranggo, yung posisyon. Pero pagbalik niya sa kanyang tahanan, magulo ang tahanan, mga adik yung mga anak. So what yung three star, four stars mo dyan? Uh, kung pagbalik mo, magulo, adik-adik. Yung iba, iniwan pa ng asawa. Magulo po yung asawa. Niyan yung uh, question, big question diyan. Ano ba talaga unahin mo? Pabayaan mo na lang pamilya mo? Eh in fact, after ka mag-retire, barin mo yung informe mo, si Billian ka ulit, kanino ka babalik? Doon ba sa Alpha Company, Bravo Company, sa mga infantry division? No. O balik ka doon sa bahay mo. Yan ang totoo. Nag-outing sila. Nag-excursion. Kasama ka na lang mga daddy. Eh kami. Hmm. <laughs> Ganda yung dialogue, ah. Salo again, ah. Saludo ako sa script writer nito. Very good, ah. Um, kung i-rate ko mga sa mga dialogues nyo with the minor mga errors dyan, um, sabihin ko mga 9, 9, out of 10. Ah, uh, 90%. Mm -hmm. Realistic. Realistic. Summarize look sa bayan ng kaklas niya. Uh togi -huh. Si Togi. Ayoko. ko. Ayaw ko naisipin. Napalunok-lunok yeah, yung tatay. Okay. hanggang nga sa nasabi ko. Papasok ko dito sa academy. Para malapit sa inyo. Para mapansin nyo. Pero wala rin. Mas maiging ngayon nasa Manila ako eh. At least may dahil lang malayo kayo. Kaya eh dito, malapit nga tayo pero wala rin. Minsan yung pa ako mapansin. Ang comment nyo pa, shabby. <laughs> shabby. Shabby, very relaxed. Uh, shabby, maraming ibig sabihin ng shabby. Ibig sabihin ng shabby. Yung shabby looking. Magka, kung sa inyong porme, eh, lausin na siya, tingnan. Um, pero shabby, meron din ibang meaning yan. hindi sabihin ng shabby, makasarili. Ha? Yung, kunwari, senior ka, parati kang nanghingi ng sigarilyo doon sa junior mo. Shabby ang tawag doon. O kaya lagi ka nag uutos si shine mo sa patos ko. Kasyabihan yung tawag doon. Sa ika nga, mas okay pa yung magan, basta huwag lang yung shabby. At yung shabbiness na yan, minsan nadadala hanggang sa servisyo. Shabby pa rin. Nag-shabby kapitan ng Litan Colonel, shabby pa rin. Meron ganun na dadala. Ah, kaya eh, hindi maganda yung shabby. Ano yan? Ah, hindi maganda kasi ah, yung akala mo tama, yung nag, naging part na ng karakter mo, nadadala mo. Ah, yung shabbiness. At kung shabby ka, makasarili ka, na-develop mo yan doon sa PMA o kung saan naman, sa OCS o sa ROTC, na-develop mo yan doon bilang senior, ang shabbiness na yun, at walang nag-correct sa'yo, pag nasa serbisyo ka na, ang kasunod ng corruption. Maging corrupt ka kasi sanay ka na. sarili mo lang inisip mo eh. ah Corrupt mo yung pondo, eh, corrupt mo yung resources. Yan yun. Ipintangan mo ba akong papayang ama? Dahil yeah. habang nakaharap ako sa panganib ng labanan eh, inuwang ko kayong ligtas sa loob ng ating tahanan? Bakit? Anong dapat na ginawa ko? Iniharap ko rin kayo sa panganib? Kanya ang inyong ina ang pinili kong pakasalanan because I knew she was capable of being both a mother and a father to my Tama yun. Um, Napaka-critical ang pagpili ng isang sundalo sa kanyang magiging partner, ah, yung kanyang misis. Dahil most of the time ay ang misis ang tatay at nanay sa mga mga anak. Kaya kung misis mo ay mahilig magsugal-sugal, magmadyong-madyong lang doon, hindi nga marunong maglaba, panay pa ganda ng mga kuko, pa kulay-kulay ng buhok, ay eh, problemado ka diyan. So kailangan kilalanin mo kung sino yung isang sa mga ano ha, mga binata pa sa sundalo. Piliin niyo mabuti, yung mga pagkatiwalaan, marunong sa bahay, medyo mature, okay mag ano nang kung kayo tapos yung tipong taga doon sa grid coordinate doon sa bundok da yon, may magandang itsura, inasawa mo agad. O, hindi, hindi matured, tapos kulang ang exposure sa mundo. O, tapos ngayon, eh, siyempre, as you rise in the rank, kasama-kasama eh, mo na sa nasa garrison na, o, ikaw rin eh, mapapaya. <laughs> Bantayan nyo. May ang sinasabi ko. So, you, you select your partner very well. Yun yung punto ng tatay niya. I selected your mother. I married her because I, I trust her to be uh, both the father and mother of my children. Ayun yun. May, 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 punto na naman siya. Nakikipaglaban ako. I'm fighting out there. I, I don't want to put you in harm's way. Yun yung kanyang argument no? ni tatay. Okay, let's continue. Okay. ba <laughs> kayo na walang amang kakampi kapag kayo Walang dating kasama sa mga outing. Ba'y kayo? Bata pa kayo Marunong kayo sa sa inyo. Ha, may punto rin. Yes, point. We never needed a crutch to lean on. <laughs> Thanks. Swerte rin ba kami na wala kami na ng pagmamahal ng isang ama? Iyan. They are both right, ha? Iyon nga, balance. Paano may balance? So, argument niya, uh, you are independent, uh, you can stand on your own because you, you have been used to being away from your father. Iyon yung argument ng tatay. Pero sabi, paano naman yan? I wala kami naramdaman na pagmamahal ng ama namin. Hmm. Is that it, Dad? Uh? Nah, hindi na makasagot. your father. <laughs> ah. galeng, Galing, galing. You're... <laughs> You're not the lesser man dahil napabayaan ko na yung ama. Hmm. mas matatag ka pa nga kaysa iba dyan na lumaking protektado ng kanilang mga magulang. Now, get out of here. Patunayan mo sa lahat na anak ng superintendent ay hindi basta susuko. And that's an order. Yes, sir. I mean, yes, sir. Dismissed. Thank you, sir. Marunong mag-chin, ha? chin up, brace up, manonong. So, naturoan ng mabuti. Um, ito yung kagandahan kapag yung isang movie ay talagang may mga konsultas. And I heard from sa mga seniors na nakausap ko tungkol dito, talagang may mga konsultan sila ng mga kadete, mga tako, pag, paggawa ng movie. Kaya kita mo, realistic, di ba? Uh, mayroon lang iilan, mayroon, mayroon, lang ako na-observe na hindi hindi makatotohanan. Okay? Pero uniform, yung pagsaludo, eh, except minor yung buhok hindi pang playboy yung buhok niya um, maybe is also recognized baka ano na to after recognition ceremony kagaya ng Charlie Gold na mahaba yung buhok nila as compared to Ho company all throughout kalbo yan ah <laughs> yun at uh, yung uh, dialogues yung yung actuation nung nung bata nung kadete at sa nung tatay niya realistic ha saludo ako Believe ako dito nawawala na yung mga ganitong ano eh, kusay ng mga scriptwriter at saka ng mga mga actors eh, na ganito yung product nila. Ito yung uh, talagang ito yung masasabi ko na um, isa sa mahusay na pagkagawa na movie, uh, realistic. Ngayon kasi, kunwari may ang scene ganito. Nag-uusap yung uh, sundalo at saka yung kanyang opisyal. Kunwari ang opisyal niya ay kapitan yung sundalo niya na si uh, si private ang tawag niya kay company commander si, na kap captain kuno si captain de la cruz ang tawag niya kapitan kapitan ay pusang alas hindi mangyayari that's not true hindi, re, hindi siya realistic at nako at is isa doon yung di ba yung may isa kong reaction video na yung mista yun yung ano doon kulang sa kulang siya sa adviser uh, advisor no technical advisor at mga consultants mga military maging mas maganda siya, realistic at maraming makarelate at uh uh yung yung kaniyang messages ay tumpak. I, I hope na mas marami pang movie na kagaya nito. Um, kasi that will promote uh, patriotism, that will promote uh yung good leadership, no? Kasi siyempre gusto nating makita ang PMA hindi lang uh, isang uh, primary institution for leadership development uh, sa Pilipinas. At uh, malaki ang investment ng uh, taong bayan dyan. Kaya, siyempre, gusto nating ma-depict doon sa movies yung realities at uh, may pakita sa ating taong bayan na yung uh, investment niyo ay tama. Yung investment niyo ay sulit uh, dahil uh, kami ay um, gumagawa ng ayon doon sa vision ng Philippine Military Academy na magpudus ng mga talagang produktibo ng mga citizen, ng mga leaders ng ating bansa. Ayan, so maraming salamat at harinaway, uh, I mean uh, nasa mabuti kayong kalagayan kawai-kawai sa lahat ng mga gustong pumasok sa PMA. Go, go, go!